paborito. DWJ-88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paborito. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJ-88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJ-88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Narito na ang mga unang balita sa araw na ito. Radyo Pangasinan Balita. Be informed. Be the first to know. Radyo Pangasinan Balita. Mga balitang naganap at nangyari sa huling 24 oras sa loob at labas ng Pangasinan. Radyo Pangasinan Balita. Dito lamang sa DWJE 88.1 FM. Paborito! Good morning! Maabig na kabosan at si kayo namin kapaborito. Agaw natin na Webes, Mayo 22, 2025. Welcome po muli sa Radyo Pangasinan Balita. At ngayon sa ulo po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, wanted person na may kasong panghahalay, arestado. Radyo Unified Motorcade ng mga nanalong municipal officials sa bayan ng Manawag ginanap kahapon. Samantala sa ating balitang pambansa, 400 na telco workers nakatakdang imbestigahan ng DICT. Pagkikipagkasundo ni PBBM at bilang sa mga Duterte kundi ito ay kapakanan ng taong bayan. Radyo Pangasinan Balita. Sa ating balitang pandaigdig, 5 mag-aaral sa Pakistan nasawi matapos ang pagsabog ng sinakyan nilang school bus. Hungary tumiwalag sa ICC o International Criminal Court at sa palakasan Iyala number 16 na sa WTA. At sa ating balitang entertainment, Chris Brown pinayagan na magpiyansa ng London Court. Radyo Pangasinan Balita. 4 na minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye po ng ating mga balita. Sa ating balitang lokal, sa bisa ng warrant of arrest na inisyo ng korte, arestado ang isang 43 anyos na lalaki sa Dagupan City na itinuturing na most wanted person. Ayon sa pulisya, 1:54 ng hapon sa may barangay Poblacion Oeste na aresto ang wanted person na ito na may kasong 5 counts. Statutory rape, walang inirekomendang bail ban at acts of lasciviousness in relation to Republic Act 7610. May inirekomendang bail ban na 180,000 pesos para sa pansamantalang kalayaan nito. Bago dinala ang wanted person sa pulis para sa kaukulang documentation at disposition ay isinailalim pa ito sa physical and medical examination. Samantala, isa pang wanted person na may kaso rin panghahalay ang naaresto ng otoridad sa barangay Poblacion Lingayen. Ayon sa pulisya, ang wanted person ay 19 anyos. Ito ay may kasong statutory rape na walang inirekomendang bail ban para sa pansamantalang kalayaan nito. Radyo Pangasinan Balita. Nagsagawa kahapon ng Unified Motorcade ang mga nanalong municipal official sa bayan ng Manawag. Pinangunahan ni re-elected Mayor Jeremy Jericho Rosario at ang nagbabalik na Vice Mayor na si Domiciano Cheng. Kasama rin ang 8 halal na konsyal. Nilibot ng grupo ang 25 sa 26 na barangay at nagtapos pasado alas 12 ng tanghali sa may Kabalikat Farm sa Barangay Baritaw na pag-ari ni Rosario. Sa maigsing programa ay sinabi ni Rosario na dahil tapos na ang eleksyon ay panahon na rin ng pagkakaisa at dapat ay
magkaisa ng upang sa ganon ito ay para sa ikabubuti ng bayan ng Manawag. Kalintulad na panawagan din ito ni Vice Mayor-elect Domi Cheng. Radyo Pangasinan Balita. Caught in the act naman sa pagbebenta ng iligal na droga ang dalawang lalaki sa barangay Nalsian, Calasiao, Pangasinan. Ayon sa pulisya, nabitag sa inilatag na buy-bust operation. Ang mga suspect na si alias Ben, 54 anyos, at alias Efren, 57 anyos. Nakumpiska sa mga suspect ang tatlong maliit na heat-sealed transparent plastic sachet na may laman na suspected shabu na tinatayang may timbang na 5.2 grams na may market value na 35,360,000 pesos. At kasama din na nakumpiska ang marked money. Ang suspect at ang mga suspect at ang mga nakumpiskang ebidensya ay dinala sa police station para sa kaukulang documentation and disposition. Kasong paglabag sa Section 5 and 11 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o Dangerous Drug Act of 2002 ang kakarapin ng mga suspect. Radyo Pangasinan Balita. Isang lalaki ang naaresto matapos makumpiska sa pag-iingat nito ang mahigit 204,000 na halaga ng shabu at ganun din ng baril sa barangay Tambak, Malasiki, Pangasinan. Batay sa ulat, nagpapatrolyo umano ang mga kapulisan nang mapansin ang kahinahinalang kilos ng suspect. Nang sitay nito ay nagtangkang tumakas, subalit na-corner din ito at nakumpiska nga sa kanyang pag-iingat ang mahigit 30 gramo ng shabu at 38 kalibre ng baril. Ito ay dinala sa impila ng pulisya at naharap sa kaukulang kaso. Radyo Pangasinan Balita. 8 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga at ngayon sa detalye naman po ng ating balitang pambansa. Iimbestigahan ng Department of Information and Communications Technology kay DICT ang umano'y ulat na nasa 400 Chinese national na nagtatrabaho sa DTOC Telecommunications ang mga walang working visa at nagsisilbing mga Chinese spies. Inamin ni DICT spokesperson Assistant Secretary Renato Aboy Paraiso na nalaman lamang nila ang issue kung saan sa FB post ni Tulfo nakasaad na nasa 400 ang overstaying na Chinese na maaring threat o mapanganib sa national security habang nagtatrabaho ang mga ito sa telecom communication. Sinabi pa ni Paraiso na ang DICT ay nakipag-ugnayan na rin sa Bureau of Immigration hinggil sa status ng mga ito. Maging ang kanilang attached agency na National Telecommunications Commission ay kasama nga sa mga mag-iimbestiga. Ang Dito Telco ay 60% na pag-aari ng Dito CME Holdings Corporation, isang unit ng Udina Group ni Davao-based businessman Dennis Uy, habang ang natitira namang 40% ay pag-aari ng state-owned China Telecommunications Corporation. Radyo Pangasinan Balita. Muling inulit ng Malacanang na ang pakipagkasundo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ay hindi lamang sa mga Duterte, kundi maging sa taong bayan. Ani Presidential Communications Office Undersecretary at Palace Peace Officer Claire Castro sa press briefing sa Malacanang na ang hangarin na ito ay ng Pangulo ay hindi para sa kanyang personal na interes kundi sa interes ng nakakarami. Hindi naman isinantabi ni Castro ang direktang pagtumbok ng Pangulo sa pakipagkasundo sa mga Duterte. Sinabi pa ni Castro na tandaan po natin, huwag po tayong mag-focus sa sinasabing open for reconciliation para lamang sa mga Duterte. Maliwanag ang sinabi ng Pangulo na lahat ng tao ay maaring kapareho ng kanyang o hindi lahat ng mga tao ay kapareho ng kanyang paniniwala o prinsipyo, kaya kailangan o panahon na ang pagkakasundo. Kaya ang pakiusap ni Castro na huwag isentro ang open for reconciliation sa mga Duterte. Radyo Pangasinan Balita. Anumang oras ay posibleng lumabas sa bahay ni Kuya sa Presidential Communications Office o kay PCO Secretary J.R. Ruiz. Si Ruiz ay naitalaga bilang kalin ng PCO na February ng taong kasalukuyan.
Nabatid na naghanap na ng papalit ng Malacanang kay Ruiz dahil ang nais ni President Bongbong Marcos Jr. ay may magaling na management skills, particular na sa paghawak ng media operations. Subalit ayon sa source, hindi ito nagampanan ni Ruiz. Sa maiksing panahon ng panunungkulan ay nabalot ng kontrobersya ang panunungkulan ni Ruiz. Isa na rito ang kanyang kumpanya na Digital 8 na nakakuha ng 26 million pesos na halaga ng kontrata mula sa Philippine Charity Sweepstakes Office sa kay PCO bago siya maupo bilang kalihim ng PCO na itinanggal naman ng kalihim. Si Ruiz ay dating reporter ng ABS-CBN at pang-apat na naging kalihim ng PCO simula ng administrasyon ni Pangulong Marcos. Naging controversial din ang mungkay ni Ruiz na magigpit sa media accreditation requirements ng Malacanang Press Corps. Dahil dito, kaya posibleng anumang oras ay masibak umano sa pwesto si Ruiz at ayon pa sa source, isang anak ng veteranong mamamayag at publisher ang papalit dito. Radyo Pangasinan Balita. Siniguro ng Armed Forces of the Philippines, AFP, na proproteksyonan ang karapatan ng dalawang junior officers laban sa isang senior military officer. Sinabi ng AFP na siniseryoso nila ang lahat ng uri ng misconduct at pagsuway sa military discipline. Bilang bahagi ng standard procedure, agad na inalis sa pwesto ang reklamong senior officer matapos maihain ang reklamo. Hindi na tinukoy ng AFP ang eksaktong ranggo at branch ng serbisyo ng akusado at complainants. Samantala, siguro ng military sa publiko ang commitment nito na due process, transparency at accountability sa ilalim ng military service o justice system. Radyo Pangasinan Balita. Sinibak na rin ng Malacanang si Overseas Workers Welfare Administration Deputy Administrator Emma Sinclair dahil sa aligasyon ng maanumalyang land acquisition deal na pinasok nito at ni dating OWA Administrator Arnel Ignacio. Sinabi ni Palace Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro na sinibak si Sinclair na sa kanyang pwesto dahil sa kawalan ng trust and confidence kaugnay sa 1.4 billion pesos na pagbili ng lupa. Ayon kay Castro, dapat na magsilbing babala ito sa lahat ng public servants sa gobyerno na maaari silang masibak kung hindi nila gagawin ng tama ang kanilang mga trabahong sinumpaan. Matatandaan na inalis sa pwesto si Ignacio matapos mabisto ang 1.4 billion pesos land purchase deal para sa tatayuan ng dormitory type accommodation para sa OFWs na matatagpuan malapit sa NAIA Terminal 1. Si Ignacio ay pinalitan ni OWA Administrator Patricia Yvonne Kaunan na una nang sinabi ni Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Kakdak na inaalam pa nila kung natuloy ang nasabing proyekto o hindi. Radyo Pangasinan Balita. Nalubog sa baha ang 78 barangay sa Maguindanao del Sur dahilan para ilikas ang nasa 38,689 na pamilya o 192,000 na individual. Isinagawa rin ang pagsagip sa 100 stranded na residente sa baha na umabot sa hanggang bewang ang taas sa Dato Angal Madtimbang. Makaraan umapaw ang Brar River. Wala namang nasawi sa rehiyon dahil sa pagbaha. Samantala, dalawa naman ang nasawi sa baha na tumama sa Coronadal City. Kinilalang manasawi na sina teacher Jessa May Huesca, 24 anyos at delivery rider na si Christian Federizo, 28 anyos na inanod habang tumatawid sa Cacob River. Nagdadala ng malakas na pagulan sa Central Mindanao ang Intertropical Convergence Zone mula noong araw ng Lunes. Radyo Pangasinan Balita. Hindi maaaring sumausaw si President Bongbong Marcos Jr. sa deliberasyon ng 2026 National Budget. Ito ay ayon kay Senator Risa Hontiveros. Ipinaliwanag ni Hontiveros na hindi naaayon sa Constitution kung sasali ang ehekutibo o ang sino mang membro nito sa pagdinig ng pambansang pondo dahil ang nasabing kapangyarihan ay nasa poder ng lehislatura. Ipinaliwanag pa ni Hontiveros na magkakaroon lamang muli ng tungkulin ang Office of the President matapos mabuo ng Kongreso ang isang pinagsama-samang bicameral conference committee report
sa panukalang budget. Sa uli, ang Pangulo ang magdidesisyon kung lalagdaan ang panukalang pambansang budget o magpapatupad ng line item veto. Ayon naman kay incoming Senator Pampilo Lacson, maaari lamang maging observer ang Pangulo pero hindi ito pwedeng sumali sa talakayan. Bagamat naniniwala si Lacson na pwedeng maging observer ang Pangulo, sinabi ni Hontiveros na walang tungkulin ng Pangulo na maging tagamasid sa VICAM. Nauna rito sinabi ni Budget Secretary Amina Pangandaman na sa sandaling matapos ang 2025 national budget, mayroon ng mga tagubilin si Marcos kaugnay sa isusulong na national budget para sa susunod na taon. Particular na binanggit ni Pangandaman na kung kailangan ng presensya ng Pangulo, uupo siya sa Bicameral Conference Committee at uupo sa proseso ng VICAM. Radyo Pangasinan Balita. 17 minuto magalipas ang alas 7. Sa detalye pa rin ng ating mga balitang pambansa, umabot sa 1.3 million mula sa 57 million na botante ang nag-overvote sa katatapos lamang ng midterm elections ayon kay Comelec Chairman George Garcia nitong Miyerkules, Mayo 21. Ginawa ni Garcia ang payag matapos magduda ang dating Comelec Commissioner Rowena Guanzon sa napaulat na bilang ng overvoting. Binanggit din ng 7 sa 10 senatorial candidates na dating Pangulong Rodrigo Duterte na natalo sa senatorial elections ang issue ng overvote na isa sa dahilan para sa manual recount ng resulta. Binanggit ni Guanzon na ang datos mula sa Puno Watchdog National Citizens Movement for Free Elections na ang overvote para sa senators ay umabot sa 17,028,780 ngayong halalan. Ngunit pinaliwanag ni Garcia na ang 17 milyong overvote ay tumutukoy sa boto na hindi naibigay sa 12 senador sino man sila. Binanggit din ni Garcia na sa 2022 polls halos 900,000 na botante ang nag-overvote. Sinabi rin ni Garcia na wala pang 1 milyong botante ang nag-overvote sa party list groups. Radyo Pangasinan Balita. Nanindigan naman ang Malacanang na hindi babaliin ang batas para lamang makipagkasundo sa iisang tao kaya ilang individual. Ito ang tugon ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro sa mga hirit ni Attorney Harry Roque na kung talagang sincero ang Pangulo na tinuran nitong pakikipag-ayos sa mga Duterte ay pauuwin nito sa Pilipinas si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakapiit sa The Hague, Netherlands. Nais din ni Roque na magpa-hair follicle ang Pangulo at ipatigil ang impeachment case laban kay Vice President Sara Duterte. Subalit giit ni Castro, hindi dapat lang na itutok sa mga Duterte ang pagkikipag-ayos o kay open reconciliation, kundi ang gusto ng presidente ay makipagkasundo sa lahat ng tao para magkaroon ng stability at magampanan ang mga dapat na gampanan na hindi madiskaril ang trabaho ng gobyerno. Magsasakripisyo rin anya si President Bongbong Marcos Jr. kahit sinisiraan siya at binibigyan ng maling trabaho at ginagawan ng fake video. Hindi rin dapat anya isentro sa mga Duterte lang ang alok ng Pangulo na reconciliation. Ito ay para sa lahat ng tao. Radyo Pangasinan Balita. Mistulang tinabla ng Duterte Black si dating Senador Vicente Soto III na magiging kapalit ni Senate President Francis Escudero kapag nagkaroon ng rigorong sa mataas na kapulungan. Pero tila ikinukonsidera ni Senador Ronald Bato de la Rosa sina dating Senate President Juan Miguel Mig Zubiri at Senador Alan Peter Cayetano bilang leader ng mataas na kapulungan dahil kapwa sila may kakayahan. Ayon kay de la Rosa, hindi pa nag-uusap ang ilang grupo kung sino ang susuportahan sa Senate President C. Kaugnay nito ay nagtungo sa Padilla sa Netherlands upang dalawin si dating Pangulong Rodrigo Duterte na nakulong sa International Criminal Court sa kasong crime against humanity. Bukod kay De La Rosa, kabilang sa Duterte Black, Senador Bongo Padilla at Rodante Marcoleta at Amy Marcos. Sinabi pa ni De La Rosa na hindi sila kumakalap ng miyembro sa Duterte Black. Ngunit nang tanungin kung
gusto nilang palitan si Escudero, hindi two-way race ang Senate presidency. Walang binanggit din si De La Rosa kung kampi si Cayetano sa Duterte Black kahit naging kalimito ng Department of Foreign Affairs at katambal ng dating Pangulo noong 2016. Radyo Pangasinan Balita. Idiniklara ng case closed ang insidente ng umano'y panununog ng isang ina sa kanyang 3 anak kasama ang kanyang sarili sa bayan ng Santa Maria, Bulacan. Maalalang naganap ang naturang insidente noong Mayo 7 kung saan nasawi ang 3 mga bata na may edad na 6, 3 at 1 taon. Kinalaunan nasawi rin ang nanay na pinaghihinalaang nanunog sa kanyang mga anak matapos umano niyang sunugin din ang kanyang sarili. Ayon kay Santa Maria Chief of Police Colonel Voltaire Rivera, tuluyan ding pumanaw ang ginang ilang araw matapos ang insidente sa kabila ng pagkakadala sa kanya sa isang pagamutan. Gayunman, nasampahan pa rin ito ng kasong parricide. Dahil sa pagpanaw ng ginang, opisyal na rin idineklara ng pulisya bilang case closed ang naturang krimen, habang tuluyan na rin nailibing ang kanyang mga anak sa bayan ng Santa Maria. Unang lumabas sa investigasyon ng pulisya na bago ang insidente ay nagkaroon muna ng mainitang pagtatalo ang ginang at ang kanyang asawa na isang police corporal. Nakadistino ang naturang pulis sa PNP Maritime Group sa probinsya ng Batangas. Radyo Pangasinan Balita. Meron tayong 23 minuto makalipas ang alas 7. Sa detalye naman ng ating mga balitang pambansa, mula sa Budapest, Hungary, inaprubahan ng Hungarian Parliament noong Martes ang pag-alis sa International Criminal Court o ICC na tinawag nitong politically motivated. Ang Hungary ang pangatlong bansa na umalis sa ICC matapos ang Burundi at Pilipinas. Una rito ay inanunsyo ni Prime Minister Viktor Orban sa pagbisita ni Israel Prime Minister Benjamin Netanyahu noong nakaraang buwan na ang European Union country ay aalis sa ICC. Tinanggapan ni Orban si Netanyahu sa kabila ng may ICC arrest warrant ang huli. Inakusahan ng Global Tribunal ang leader ng Israel ng war of crimes sa Gaza. Sa Hungarian Parliament, 134 na mga mambabatas ang bumoto pabor at naumalis sa ICC, 37 ang kumontra at 7 ang nag-abstain. Matapos ang promulgasyon ng desisyon, ipagbibigay alam ng Hungary ito sa United Nations ayon kay Foreign Minister Peter Giscianto. Sa kanyang aligasyon, ang ICC ay naging politically motivated judicial body na ito ay hindi katanggap-tanggap maliban anya na ang Hungary ay walang lugar o malinaw anya na ang Hungary ay walang lugar sa naturang klase ng organisasyon. Ang withdrawal sa ICC ay maging epektibo 1 taon matapos ang pagdeposito ng withdrawal instrument, kadalasan ay formal letter sa pagdeklara sa pull-out o pagtiwalag sa tanggapan ng UN Secretary General. Mula naman sa Boston, sinimulan ng US immigration officials ang deportation ng 12 South Asian migrants sa South Sudan ayon sa Tuesday court filing at media reports. Nalaman ng mga immigration lawyers mula sa email ng detention officer na isang Burmese national na kinilalang INM ay tinanggal at pinadala sa South Sudan ang nakasulat sa filing at humiling sa aksyon ng korte at pagbalik ng mga migrants. Ang pangalawang migrante na isang Vietnamese na kinilalang TTP ay kaparehas ang nangyari kasama ang 10 iba pa batay sa record. Ang naturang aksyon ng US ay paglabag sa unang kautusan ayon sa mga abogado at nagsabing sila ay huling naghain ng emergency motion noong Mayo 7 matapos lumabas sa media reports na ang immigration officials ay nagnanais sa deportation ni IMN at iba pa sa Libya at Saudi Arabia. Ang korte ay pumanig sa mga nagsasakdal at ang mga deportees ay binalik sa Immigration Detention Center matapos manatili sa bahas sa base tarmac ng 3 hanggang 4 na oras. Batay din sa filing,
nakasaad ang depektosong peace deal sa South Sudan ay bumagsak ngayong linggo at si INM ay inilapag sa isang bansa ngayon na bumabalik sa isang full-blown at catastrophic civil war. Sa unang bahagi ng Abril, ang Trump administration ay nagbabawal sa visa para sa Sudanese national bilang bahagi ng pinalawak na anti-immigration platform. Samantala sa larangan naman ng palakasan, patuloy ang pagsulong ni Pinay nether Alex Yala sa world ranking ng WTA matapos ang magandang ipinamalas nito sa mga nakalipas na torneo. Umangat sa panibagong career high na number 69 si Yala base sa inilabas na latest ranking ng WTA. Mas maganda ito kumpara sa kanyang dating pwesto na number 70. Magandang regalo ito para kay Yala na nakatagdang magdiwang ng kanyang ikadalampung karawan sa Mayo 23. Sariwa pa si Yala sa kampanya sa katatapos na Italian Open na ginap sa Rome, Italy. Nakaabot sa quarterfinal si Yala sa women's doubles kung saan kapares nito si dating US Open champion Coco Gauff ng Amerika. Bigo sina Ayala at Gauff na makahirit ng tiket sa semis matapos yumuko kina Sara Irani at Jasmine Paolini ng Italy sa score na 5-7, 3-6 at 7-10. Napasa kamay ni na Irani at Paolini ang women's doubles title. Samantalay hindi na sisindak si 8th Division World Champion Manny Pacquiao kahit mas bata pa. Sa kanya si World Boxing Council WBC Welterweight Champion Mario Barrios. Muling sasabak sa professional boxing si Pacquiao matapos ang ilang taon na pagretiro nito kung saan haharapin nito si Barrios sa Hulyo 19 sa Las Vegas, Nevada. Marami ang nasurpresa desisyon ni Pacquiao na bumalik sa ring lalo pat hindi na ito bata. At hindi hamak na mas bata si Barrios na kasalukuyan lamang na nasa 30 anyos at nasa peak ng kanyang karir. Subalit hindi natatapos Pacquiao at handa itong sagupain ang panibagong laban na haharapin ito dahil dito desidido si Pacquiao na muling ibuhos ang kanyang atensyon sa pagsasanay para masiguro na nasa perpektong kondisyon ito bago ang laban. Radyo Pangasinan Balita. 28 minuto makalipas ang alas 7 na umaga at ngayon sa ating balitang entertainment, nagtala ng record sa pag-akyat ng Mount Everest ang 4 na dating membro ng British Special Forces. Nagawa nilang nasabing pag-akyat ng halos 5 araw ng binaliwala lamang ang matinding lamig ng bundok. Bilang bahagi ng high-speed expedition ay gumamit sila ng xenon gas. Ginamit nila ang xenon gas para tulungan sila sa mababang oxygen na makukuha kapag sila ay nasa mataas na bahagi ng bundok. Kadalasan kasi naaabot ng 6 hanggang 8 linggo ang mga climbers bago maabot ang tuktok ng Mount Everest. Hawak pa rin ni Lapa Gelo Sherpa ang record na may pinakamabilis na umakyat sa Mount Everest kung saan kinuha niya ito ng 10 oras at 56 na minuto noong 2003. Sinabi ni expedition organizer Lucas Fattenbach na nagsanay na ang mga British climbers ilang araw bago ang kanilang pag-akyat. Suminghot umano ang mga ito ng xenon gas sa isang clinic sa Germany 2 linggo bago ang kanilang pag-akyat. Makakatulong umano ang nasabing paraan para maprotekta ng katawan mula sa anumang sakit na dulot ng pag-akyat sa mataas na lugar. Ang xenon din ay makakatulong sa pagdami ng mga protein sa katawan na tinatawag na erythropoietin na siyang lumalaban ng hypoxia na kondisyon na mangyari habang ang katawan ng tao ay kulang sa oxygen. Radyo Pangasinan Balita. Samantala, pinayagan na ng korte sa London na makapagpiyansa ang US singer na si Chris Brown. Naharap kasi sa reklamong serious assault ang singer matapos na batuhin ng bote ng anak ang music producer na si Abraham D.Y. sa isang club sa London noon pang 2023. Dumalo sa pagdinig ang 36 anyos na singer sa Southwark Crown Court na kung saan pinayagan siya ni Judge Tony Bongmarger na maghain ng piyansa. Aabot sa $5.4 million ang halaga ng piyansa nito at bukod pa dito ay pinasurrender pa ang kanyang pasaporte.
Dahil dito ay matutuloy na ang gagawing Breezy Ball Tour nito sa The Netherlands sa darating na Hunyo 8. Magugunit ang noong nakarang linggo nang maaresto si Brown habang nasa isang hotel sa may Northern England na siyang unang pagkakataon na makabalik sa Britanya matapos ang 2 taon. Radyo Pangasinan Balita. Magbabalik ang Radyo Pangasinan Balita makalipas ang ilang paalaala. Ang puta-putang Iran Balita. Araw-araw na tayo po'y nasa Senado. Araw-araw po kaming magtatrabaho para sa kapakanan ng inyong mga anak. Ang puta-putang Iran Sunata. All I dream of is your eyes. Son, ang puta-putang Iran Impormasyon. Aya, sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. At WellCare Diagnostic Center, your health is our priority. From routine checkups to advanced diagnostics, we provide accurate, timely results, ensuring you're always on top of your well-being. Whether you need a blood test, x-ray, or ultrasound, our state-of-the-art equipment and professional team are here for you. With a convenient location and fast results, we make healthcare easier. Message us through our WellCare Diagnostic Center Facebook page or visit us at the Mapandan Town Center for an appointment. WellCare Diagnostic Center, your health, our care. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Mare! Kabigla ka naman, Mare, ah! Grabe, gimagana ka ah. Mare, di mo sinabi na uwi ka pala ng San Carlos. Ay, oo. Namiss ko na kasi ditong pamilya ko. Ito na palang San Carlos ngayon. Grabe, Mare. Ang laki na ng pinagbago. Siyempre naman, Mare, alam mo ba na dito sa syudad natin, malaki na talagang pagbabago. Mula sa mga infrastruktura, nandiyan na mga konkretong daan at mga bagong pasilidad. Wow! Meron din tayong trending na ayos, kalusugan karavan na nagbibigay ng libreng serbisyong medikal. Palipalitan na! Saka, nandiyan din ang mga programang pag-agrikultura para sa ating mga magsasaka. Ay, wow! At higit sa lahat, Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayoy Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang Sangguniang Panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Tagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Mas pinalakas, mas pinatindi, mas pakikinggan. Serving Pangasinan through music, news, and information. Ito ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlo. Paborito. Bunuan Bukid. Paborito. Bunuan Geset. Paborito. Kalmay. Paborito. Karae. Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan.
paborito. Alas 7:36 na po ang ating oras. Tuloy-tuloy pa rin ho tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. At ngayon, ating alamin ang lagay ng ating panahon sa araw na ito ng Huwebes sa pamamagitan ni Sir Engineer Jose Estrada, Head Officer ng Pag-asa Dagupan City. Sir Joe, good morning! Yes, masantos ang kabusan at singay namin, lalong-lalo na sa nakatutok ngayon sa Radyo Pangasinan sa araw ng Huwebes, Mayo 22 sa 2025. So, ulat ng panahon po natin, ang Pangasinan po ay makakaranas pa rin po ng kaulapan na may kalat din po na rain shower or thunderstorm, lalong-lalo na pagsapit po ng hapon at gabi. So, ang temperatura po natin ay naglalaro po sa 25 to 35 degrees Celsius centigrade. At kaninang umaga ay sumikat ang aring araw ng alas 5 pa in the city at lulubog naman ito laganap na alas 6:24. At samantala po ang forecast heat index natin ay nasa 46 degrees sa araw na to at sa susunod na araw ay 46 degrees Celsius centigrade. At samantala din po ang karagatan po natin dito sa Pangasinan ay katamtaman po ang pag-alon. So malaya po ang ating mga kababayan na may isda na lumayag sa ating karagatan dito sa Pangasinan. Mula sa Pag-asa Dagupan, magandang umaga po. Maraming salamat, Sir Joe Estrada ng Pag-asa Dagupan City. Ang putang 46 degrees Celsius ang heat index today. Kahapon din. Hanggang bukas ang pa Dagupan. daw. Kaya mga kapaborito, sa kabila na meron nung mga nakarang araw, meron ng mga pag-ulan na malalakas. Oo, yan tuloy pero pa rin. Parang pagdating ng tanghali ay tila mas uminit, mas pimutang. May thunderstorm lalo na sa hapon at gabi. Wala may alas 5 la pero sa putang to agaylay ni. Oo, 46 kuha mo pa ka doon. Dapat labi agaylay putang, masalimot yamaw. Oo, kaya dapat mga kababorito, ang tayo tutundaan sumanamos. But dapat. Oo. And presko yung ating mga damit. Hindi pwedeng isang beses lang yung ligo kada araw dahil pag naligo ka ng umaga, pagdating ng tanghali ay napakainit. Kailangan naman maligo. Oo. Maganggano unansit sa totoo natin. Maliban laban na asan ay kad-ansit. And advice lang mga kapaborito, kumain tayo ng mga mga masabaw na mga prutas. Pakwan. Maraming pakwan na yan. Melon. Yan. And pag-inom po ng tubig, mga paborito, wag ho nating pabayaan. Dahil pag madali tayong magpawis ngayon, di ba? Kaya kailangan ay hydrated tayo. Para hindi tayo ma-dehydrate. Tama, di ba? Ay, nako! Mga kapaborito, alas 7:39 na po ang ating oras sa July 1. Ang opisyal na pag-upo ng mga bagong halal. Na yung mga re-elected, saka yung mga bago. Pero yung mga nahalal muli dahil kasalukuyan silang nakaupo ngayon and pwede pa namang tumakbo kaya na-re-elect sila. Panibago na lang sa kanila. Panibagong umpisa ng kanilang pagganap sa kanilang mga tungkulin sa kanilang posisyon na tinakbuhan. Tuloy-tuloy pa rin yung kanilang trabaho. Yan. And natutuwa tayo dahil merong mga salamat, Pimawil, Kwanda. Oo. Salamat, Pimawil. Kailangan na tuloy-tuloy yung proyekto. Tapian na mas maungkol na natin. Kumbaga, aga na ang puran. Iramay plano. Oo. Pero yung mga uupo pa lang, parang yung mga first-timer. Yung mga first-timer, syempre, excited yung mga yan. Meron din yung mga nauna na tapos nag-graduate, then bumalik, nakabalik. Nahalal muli. At regarding nga sa politika, yung mga bagong halal na opisyal, yung mga nanalong kandidato diyan po sa bayan ng Manawag ay nagkaroon po naman ng unified motorcade kahapon, meaning maging yung hindi ka partido, lahat sila
mayor, vice mayor hanggang sa 8 konsyal ay nagkaroon ng motorcade kahapon. Nilibot nila yung 25 maliban na lang doon sa isang barangay dahil medyo malayo hindi na nila napuntahan yung barangay Santa Ines. At si Mayor Rosario kahapon sa maiksing programa dyan sa kanyang farm sa may barangay Baritaw ay hiniling nga niya na dapat nang magkaisa anuman ang grupo politikal na kinabibilangan. Tama yun. Kailangan talaga yung pagkakaisa para maging matagumpay. Para sa kapakanan ng lahat. Isang tabi na yung anuman yung naging mainitang argumento nung panahon ng kampanya, tama na. Tapos na yun. Eto na tayo. Meron ng mga nanalo, meron ng upo, and kailangan ang tulong-tulong. At syempre, napakalaga dyan yung suporta din ng community. Kasi, kung minsan, mas mainit yung mga supporters Oo, para bang hindi makamove on ba? Meron yung mga ganon na tapos na ang eleksyon. Sa mga bayan-bayan ay meron pa rin yung hindi mati. Nandyan pa rin yung usapin patungkol sa politika. Kasi kanto ng King Kong, analo ko mon. Mulmulag so handa. So, mulmulag so sa may lamang, wala raman niya. Tungtungan ng politika. Talagang hindi mo maiwasan yun, yung may nanghihinayang. Diba? Pero, di bale, after 3 years, mayroon ulit para sa mayor yon, senator, and presidential ang susunod pala. Maliban doon sa barangay. Barangay election. Sa December. Presidential and local elections na by 2028. Pero alam mo, Kuya Ding, eto naman, isigway ko lang sa sports tayo. Si dating Senator Manny Pacquiao ay muling lalaban sa ring. Alam mo, eto yung pinag-uusapan ngayon. Doon lang sa sinakyan ko kanina sa jeep, pinag-uusapan yun ng mga boys. Grabe mo pare, Gonzasaway Pacquiao, un laban. Kasi makakalaban niya ulit, makakalaban niya si Barrios. At WBC welterweight champion 30 anyos compared kay Pacquiao na 46 years old. Pero 46. Sabi nga ni Pacquiao, kaya pa raw. At number lang yan. Yung tumanda daw. Diba? Pero alam mo, ang kinabibilib ng iba, sa edad niyang yun, yung bang fighter talaga siya. Hindi niya, kasi mas bata yung makakalaban niya ngayon Sabi nga, habang tumatanda ka, humihina. Pero humihina yung katawan mo. At habang bata ka, patanda, yung bata, lalong lumalakas yan. Diba? Pero siya tuloy very confident. Kumpiyansa. Nakakayanan niya yung one. Pero yung reaction naman nung isa, sabi niya, mayam-yaman laking kailangan to ni Daklia Kwartasirin. Diba? Meron na siya mga ari-arian sa ibang bansa Bakit gano'n? Marami siyang asset. Pero sabi naman nung isa, siguro wala lang dalatutan. Diba? Wala lang dalatutan. Kumbaga, it's a passion dahil yun yung kanyang profesyon. Nasa dugo na niya. Parang yun sa mga politiko din, 'di ba? Yung mga anong tawag yun, yung pamilya ano yun? Dynasty. Dynasty. Pero sa ngayon parang wala yatang sumusunod sa akbang ni Manny Pacquiao kasi matatandaan na may pahayag si Senator Senator Pia Cayetano na sabi niya iboboto ang tao, pipiliin ng tao yung mga politiko base sa kayaan at hindi base sa yung tungkol diyan sa apelyido o magkakapamilya. Correct. Pero kung minsan, Kuya Ding, kapag ang naitatak mo sa tao, yung magandang serbisyo, kapag iba yung may tatak talaga. Kapag may tatak ka rin, hindi ka malilimot ng tao. Ganon lang yon. And ito naman si Manny Pacquiao, balik tayo kay Manny Pacquiao, yun nga, kasi imposible naman daw na pera lang ang habol niya kasi mayaman na siya. Di ba? And kumbaga, yung pangarap niya natupad na di ba? Hindi nga niya akalain, biruin mo, isang Manny Pacquiao noon. Baling 8 World Boxing Division yung kanyang
nakamit bilang boksingero. Oo, sa kanyang boxing career, hindi naman siya laging hindi lahat ay panalo siya. May panahon na natalo siya, may knockout nga siya, di ba? Pero ang maganda doon, sa isa sa mga nakikita ko, yung bang bumabangon siya at hindi nawawalan ng pag-asa. At sa edad niyang 46, at naalala ko nga pala, yung sabi mong babangon, nung nung man-knockout siya, yun yata yung pinatulog siya ni Marquez. Naging endorser pa siya ng isang yung gamot sa sakit ng ulo, paracetamol. Oo. Para babangon ka. Babangon ka, ayun. Babangon ako at dudurugin kita kato. Sa pelikula naman yun. Naging endorser pa siya. Talagang pag dumadali talaga yung bang nasa mo na yung sa Kandalante, wala dalatutan kasi mula nung bata talaga siya, yan na yun eh. Yun yung kanyang pinangarap. Parang sa mga politiko rin, di ba? Yung dynasty na tinatawag, dynasty. Nasa kanila na yung pagsiservisyo talaga sa tao. Kaya hindi rin natin maiwasan na merong mga gano'n na tatakbo pa rin sila. Kaya lang, may ibabagaraya, dapat walay anti-dynasty law regarding sa politika. Tapan dyan duntan, aram mo kaya totoo, aram ya apelyido mo, na may kakayahan ay magkaroon din ng pagkakataon na makapanilbihan sa bayan. Yun yung may katuwiran. Isa sa mga rason. May hindi katuwiran. yung sila na lang ng sila. Kaya lang, kaya lang, halimbawa, ikaw, lagi ka na lang tumatakbo. Lagi ka na lang tumatakbo sa tuwing may eleksyon. Halimbawa lang, ikaw, Aquino ka eh. Example, kasi yung apelyido mo talagang apelyido ng mga politiko. So be it. Totoo naman, Aquino. Ngayon, ako naman tatakbo. Ngayon, bago ako. Pero kayo, daan kilay ito. Sorry, pwede. Karaan. Hindi, pero ang tao pa rin kasi ang magpapasya. Ganun lang yun. Tingnan mo sa example ay sa Cavite. Sa Cavite, natalo si Bong Revilla, di ba? Natalo si Bong Revilla. Yung isang anak niya is representative ng 1st District ng Cavite. Yung asawa niya is representative ng 2nd District ng Cavite. Yung anak niyang isa is Vice Governor of Cavite. Yung meron siyang anak na mayor saka vice mayor, I guess it's in Bacoor, Cavite. So marami sila talaga. Nanalo ba sila lahat? Hindi. Maliban kay Bong Revilla. Nanalo lahat. Talagang ganyan. Yan. Ganun kalakas yung kanilang kwan. Ibig sabihin, sa tagal na rin ng mga Revilla dyan sa Cavite, siguro maganda talaga yung kanilang panunungkulan so that muling nahalal ang pamilya ni Bong Revilla. Maliban nga siya na hindi siya nakapasok sa Magic 12 sa senatorial race. Revilla din siya, di ba? Pero may ibang Revilla din. Kamag-anak din. Di ba? Yun eh. Ibig sabihin nun, walang forever. Di ba? Kaya darating din ang panahon, pwedeng wala nang matitirang Aquino sa politika. Depende yan sa tao. Depende yan sa tao. At mabibigyan din kagaya nito, eto, sa Manzano, Vilma Santos. Di ba? Nahikayat na niya yung kanyang mga anak. Napasukin na rin ang politika. Si Vilma Santos nanalo ulit, 'di ba? Kasi noon nawala siya sa politics. Ngayon bumalik siya kumandidato at the age of 70, nanalo siya. Governor of Batangas. Pero si yung anak niya si Manzano. Hindi, yung isa yung sikat na, ang asawa niya yung artista din. Anong pangalan na nito? Yung panganay niya. Natalo siya. Pero yung isang anak niya nanalo. Yan. Di ba? At ibig sabihin yan, depende rin sa posisyon o kaya depende talaga sa gusto ng tao. Ganun yun. And yan, sa usapin na yan, dito rin pagkaminsan sa ano na lang. Pagkaminsan nasa timing din yan, di ba? Tingnan mo si Kwan. Good morning, Sid Gonzales.
kumapatula mo, kumalimaya, bimati. Nanalo na siya? Hindi pa. Oo. Huwag siya Hanggang mawala ng pero pag-asa. nakakuha siya ng, nakausap ko siya kahapon. Oo. Tinawagan ko siya, sabi ko, shout out, sabi ko, sa more than 11,000 3rd district voters. Yabimutod si Kapon. Ang gapo interkon anggan kindi pare. Pero akalak na 11,000 plus. Di ba? Kumbaga, makikita mo pa rin sa kanya na hindi rin nasayang. Kasi nung una, konti-konti, palaki ng palaki. Di ba? Ande minsan Juan, meron yung election na umabot. Meron yung election na nakakuha siya ng 10,000 plus. The next election ay 6,000 plus, 6,000 lang. Di may subuto pare kung tuot. Kung kusika to, biktima ka na dagdag bawas. Gusto lang natin linawin sa mga listener natin, Kuya Ding, na yung pinag-uusapan natin na si Kuya Ed Gonzales, isa sa yung mamamahayag. Pero sa newspaper siya. Nasa newspaper. Oo, nasa. Pero publisher din niya. Publisher. At yan, ibig sabihin, hindi siya sabi nga, try and try until you succeed. Yun. Hopefully, you will succeed. Kung talagang para sa kanya, mapupunta sa kanya. Meron ding mga first time lang na kumandidato. One click, okay na siya. Hindi siya nandaya, merong mga ganun talaga. Correct. Wala naman talagang nandaya. Mahirap kasing magbintang, Kuya Ding. At doon naman sa mga nag-iisip na nadaya, dito sa ating bansa may demokrasya. Meron tayong mga lugar, mga opisina na pwedeng umaksyon dyan. At syempre, i-represent ebidensya. Ebidensya laban sa ebidensya. Ganun lang yun, mga kapaborito. Ay nako, 7 minuto na lang po bago mag-alas 8 ng umaga at patuloy pa rin ho tayo sa ating programang Radyo Pangasinan Balita. Uy, amay kina, ni paakar sa arapan ya panlukas na klase. For the school year 2025-2026. Kung hindi ako nagkakamali is June 16? June 16 ang opening ng klase, kung hindi ako nagkakamali. Ano yung June 16, Kuya Ding? Alam mo itong basta yung 16 Monday yan. Basta usually yan. Monday yan. Wala ray, duduglan ko'y kapaborito Aaron naman, tan si kapaborito Dennis. Wala may barangay manaya, yasaray barangay officials, at mangkakanunutan niya ang tulong at saray ugugaw at panamaglay na pangiter na sa may school supplies, which maganda is yan. Maganda. Siyempre. Marakap. Maganda. Tapos malapit na rin ang eleksyon. Tanggalin na natin yung kaisipan na untutulong tanta maganulay eleksyon. Hindi mo maiwasan na isipin yun. Hindi maiwasan na isipin yun. Pero lalo na ang kapag, importante doon, makatulong. Ang importante doon. Lalo na kapag hindi naman ginagawa talaga. Tapos, at least mag-uumpisa. Malay mo, tuloy-tuloy na, di ba? Meron mga ganun at hindi natin maalis na ganun ang reaksyon. Ang gano'n aram naman plano bibilang untagam at sa arap ko na arap ko na barangay eleksyon. Nulabay da sumangito, it's better, di ba? Lalo na sa hirap ng buhay ngayon, Kuya Ding. Alam mo, sigurado mabili na lang notebook natin, aray papi-papel. Talagang untan, especially may enrollment, talagang sambutin mo at nasaray negosyante. Itagay. And hindi naman yan basta-basta itinataas kasi nakabantay din ang DTI. Nandyan ang Department of Trade and Industry para i-monitor ng mga yan. At saka bawal yung bigla-bigla ka na lang nagtataas ng walang rason at walang approval. Kasi kapag hiling ka ng meron namang mga suggested retail price talaga. And pero alam mo, ang magandang technique ng ibang mga parents, Kuya Ding, alam mo ba na kahit nung bakasyon, nag-start na silang konti-konti ng pagbili ng mga gamit ng anak. Kaya hindi na raw sila magra-rush sa pagbili dahil inunti-unti na. Kumbaga, nung nagkaroon sila ng pera, duwaran notebook nila ba, so isisingit-singit na sa may budget hindi mahirap. Kaya pagdating ng opening, relax na lang. Akaimis labat, may wais yan nanay at tatay. Kalkal na yung pansaliw na sa school supplies para sa ugugaw. Naalala ko tuloy yung ate ko, yung panganay namin si Ate Leia. Ganon ang ganyang ginagawa.
At kahit na hindi bakasyon, basta't meron siyang pagkakataon, nagkaroon siya ng extra money. Extra money. May mga commission siya or meron siyang tubo sa mga ibinebenta niya, unti-unting ginagawa yun. Kaya yung mga anak nga nasanay ng ganun. Pati mga bag nila, hindi na nahirapan. Kasi, di ba, laging nagtataas ang presyo, ng mga presyo. Di ba? Nansama, makasaliw ka ni 10 pesos na notebook. Pero ngayon, ewan ko kung meron pang 10 pesos, Kuya Ding. Jad bayaglay panahon na antak amulaya sa bita. Ugaw kanin maong at sama na pa sa may panahon niya high school ak. Ugaw kanin sama. Kay lati pa nagdiin mo. Ugaw kanin pano. Kwanta naman insulto ka, Kuya Ding. Impano on bididi kanin sinanay mo at sama na panahon. Sa may notebook nun sa may 90 leaves kundaya makapal. Ay, 90 leaves. Antam sa presyo to manon saman. 50 centavos. 50 centavos? 50 centavos. So, manaliw kay walay kwartam ya 5 pesos, kumpleto lay notebook mo high school nun saman. Pero that was 19? Pigaron. Ako na biglang. Diyan sa sinabi ko, ikaw na rin nagsabi na ikaw ay senior na. Mangkalawa mo nun saman, tanon high school ka, makulik-kulik, kaya kumpleto kung talaga tayo notebook ko. Pero no klase sila, mahiras ka sang kangiras na kaya magsulat. Yan din ang sakit ko Yung tamad akong magsulat, Kuya Ding. Kaya alam mo, kung kailan ako 4th year high school, dyan sa Yupang, pitanak na 5. High school na ako nun may mga nanliligaw na sa akin. Pitanak na 5. Pero okay lang. Impano, mangiras ka mo taman sulat, say aato pagun mo sarong kakaraw. Andi! Hindi ako nagpapaligaw sa school. Ay, ganon. Siyempre yung crush ka, alam mong crush ka nila, pero naapipitan na, okay labat. Naapipitan mo, may making crush na dyan. Paano kinuwitan yung mata mo, ha? Naalala ko tuloy, yung kaklase ko na yan, nung high school ako, tamang-tama, Kuya Ding. I-share ko lang mga kapaborito, pampa-good vibes lang. Baka kayo din nakaranas nito Alam mo, Kuya Ding. I-post mo na lang, isi-share ko rin. Hindi. Huwag kayo. Kung gusto ko na-announce, kung gusto kong pagkwentuhan natin, alam mo, huwag lang yung puro tayo balita kung minsan. Ay, walang tiyo. Oo, heto na. Alam mo ba na nasa media na ako. Nasa isang TV station tayo noon. Tamang-tama napunta ako doon sa area na siya na pala yung kapitan doon. At doon niya inamin, biruin mo ang daming nakaharap. Eto yung classmate ko noon na high school, na crush ko. Kwanta mo, crush to ako. Pero di ba? Para magano tani walay non-miss call. Si Jerome, good morning at si Jerome Antinorio ditanod Balisteros Antinorio ditanod Barangay Purtik Bali na Bugalion sa kwanto jay lugayan yu para na happy 93rd birthday. At si Nanay Dunya Julie Mata. May you have more birthdays to come. Good health and God bless. From Jerome Balistero. Doña Julie Mata. Happy birthday po. Naku, 93 years old. Sigurado ang sikreto niyan. Ang sikreto ni Lola, masayahin. Pwede ganun. Isa yun sa factor. Masayahin ka at tapos yung bang hindi mo masyadong dinidibdib yung mga problema, Kuya Ding. Kasi yung problema, hindi dapat problema. Bagamat problema yan. Hayaan mo yung problema na problema sa'yo. Correct. Yun na lang. Mindset natin. At saka lahat ng problema may katapat na solusyon, Kuya Ding. Kaya huwag tayong mawalan ng pag-asa. Sige, ikaw muna. At higit sa lahat, huwag nating kalimutan ang humingi ng tulong sa may kapal. Siya nga pala, shout out kay Daniel Jimenez Servas. Isa siya sa representative ng Region 1 para sa palarong pambansa
para sa dance sports competition na ginaganap ngayon sa Lawag City. Ay, okay. Grade Good luck. Grade 5 pupil from Banuling Elementary School. Oo, pero nakautang na tayo ng 1 minuto, Kuya Ding. Mampatalyer Ninenervyos na ako. Oo, wala tayong pambayad dito, Kuya Ding. Kailangan mo magtipid. Si Camira, so wala na kaulupyot sayan kabosan, siya Siding Aquino. Ako naman po si Amor Ligas Pidiga. Maraming salamat and magandang morning. Engineer Richard Ulanday. Yes po, good morning and maraming salamat. Sikaratan sa Saray Manunaan na Balita. Edsayan Kabuasan. Radyo Pangasinan Balita. Ang puta-putang Iran Balita. Araw-araw na tayo